mga tanahoron nga mga Kristiyanos, to honorable Christians, in the place of my birth, ingon man, to all and sundry, who live and sojourn in the home of my people, mayong adlaw kanatong tanan. Niya nasab kita sa laing yugto nining atong another edition of our program entitled Lanok sa Kamingawan, or Echoes from the Wilderness. Echoes from the Wilderness. Masalamang ka mga inyong tahagog na ikan sa kabukiran sa Mountain Barangay sa Cebu City, Kalunasan, Cebu City. Panang Lanog sa Kamingawan, nagatinguhag alawom o dako kayong katuyuan. Manungdanon kayo nga katuyuan, mapuslanon nga katuyuan. Apan, mahimo lamang sa Lanog sa Kamingawan. Ang katuyuan sa maong tulumanon, mao ang pagtuki sa pulong. Pagtuki sa pulong. Mao maghatag og katakos sa kaliwat sa tao, sa pag-angkon sa tawag natin gingharian sa langit dinhi sa yuta. Magtuman sa kabubuton sa Dios dinhi sa yuta meron sa langit. Kay namatikdan sa Lanog sa Kamingawan, niya ang tao, ang kaliwat sa tao, wala magtingo sa ilang kaluwasan sa yuta. Ang ilang sigihag handom, no, ang kaluwasan dito sa langit. Ang napay-pari nga, isay mo kuyog na ko karong adlaw, mga ito sa langit ko. Datang balibada. Ano patagay sa kalibutan? Ano na ito pangitaan atong kaluwasan? Hintas niya pata sa kalibutan. Uy, padre, pagkabuhi ako, gusto ko kumutagantam sa katabis. Kinabuhi din sa kalibutan. Yung atong langit. Nuna nga. At gitinguha sa Lanog, pagtuki sa pulo, aron sa ingon nga, matuman ang pangalian, itudlo nga pangalian. Nagaingon na, thy kingdom come, thy will be done on earth. Thy kingdom come, ang gingharian sa langit. Moabot na ito di sa yuta. Ug magtuman sa kabubot ko sa Diyos. Maingon siyang pagkabubot ko dito sa langit. Ang Lanog nagatuo nga, ang hingpit insakto na pagtuman sa pulong. May makahatag o kalampusan, maghatag katakos sa tao sa pag-angkon sa maong pangariya. Pag-angkon sa maong pangariya. Ang Lanog matag simana magatuki sa pulong nga gisimba sa katawhan matag Domingo mo na sa mga Katoliko, kay Katoliko mo rin Lanog sa kaya uban di man amot Domingo kasala nila pag simba. I know na may misa kadlaw, pero ang kinabag-as Katoliko pahuway kayo kanang sa kadlaw Domingo gihalad alang sa gihalad alang sa Dios. Kinsa man ang Dios mo pulong, ihalad alang sa pulong. Kay matud pa ni San Juan, in the beginning was the Word was with God, and the Word was God. So, ihalad nato sa Ginoo, ihalad ang Domingo, ihalad nato sa Ginoo ang adlaw sa atong pagpuway, ihalad nato sa Ginoo ang Ginoo mo ang pulong. So ang atong adlaw ihalad nato sa pulong. Kay ang pulong mo nagpakatao aron manimuyo kanato. Ihalad nato ngadto ni Kristo
ang Domingo. Ihalad na ito nga sa pulong. Nung nanginig misa, ang unang bahid, liturgy of the word. Liturgy of the word. Hindi natin nga kung nasigis ko tiyan pero kaya ito pa mga sa kabataan, pero ato lang ka ng labason ba? Okay. Matod pa dili. Beware, Pasko na rin. Beware that you will not become drowsy from carousing. Mataligamaan, mahaluka lang kita. Ang kaliwa sa tao, kung dili na ito, inumduman sige. We become drowsy. Pasko rin na ka ng kutsaka. Carousing ka ng kutsaka. Beware that you will not become drowsy of carousing and drunkenness. And drowsy of the anxiety of daily life. May tabor kay Pasko ba? May ang pulong wa na. Ikatulga na. Wa na wa na katagaig pagtagad, wa na katagaig bili nga igong bili nga alang sa nga ihatag alang sa pulong. Ang pulong wa na katagaig bili. Kaya ang katawan had become drowsy. Exhortation to be vigilant. Beware that you will not become drowsy of carousing and drunkenness and anxieties of daily life. Muna na hitabo nga tungod kay ang katawan na nahaduka, nakatulog sa pulong tungod sa tinguha nga maghudyaka. Pasko maghudyaka ta. Maghudyaka ta ng sama. Ang pulong wa na hinumdumi. Wa na hinumdumi. Ang pulong gisupak nisimang nas pagtumas pulong. Tungod sa ilang because they become drowsy of carousing. Drunkenness and anxiety of daily life. Kasi ang karon kahapit sa eleksyon, they become drowsy of their anxiety to become elected. They become drowsy of the world. They become drowsy. Pasko, ang katawanan, nakatulog sa pulong, na makahinumdum sa pulong. Kaya ang yun-ahuna, udyaka. Mga politiko, hapit na mga eleksyon, they become drowsy of anxieties of getting elected. Daghang yung nagan, nabasa si Senador Gatos, nga, 12 requaorsos. Because people tend to become drowsy, addicted, and carried, are being overwhelmed by the drowsiness, over their anxiety of daily life, over their anxiety to become elected. Nalimot sa pulong, yung mga taki Pasko sa drum. People are become drowsy of carousing because of the noise, the cacophony of Christmas celebration. They become drowsy. Pasko na, pinaskuhan din. And they become drowsy. Ang pulong wa na masuod sa kasing-kasing sa nahunas tao. Sige na lang pangitan ko Jack. Sige na lang pangitan ko Jack. Basta kaparian, di na ka maumuwali. Di na ka maumuwali ang tinguha. Ang tinguha, mga materialistic na kay tinguha. Ang sinultihan, materialistic na kayo. Di na ka maumutuki sa pulong. Gugusay pulong. They become drowsy of carousing. They become drowsy of anxieties of daily life. Kung some say,
anxiety sa daily life sa kaparian. Ang ilang anxiety sa daily life is materialism. Ano kas pare? Mga pare nga gusto dyan kayo di ka sa ilang kumpinto, palit po sila mga house and lot. Ang sasakong sila kay ang sa ilhon sila mga kaparantihan dito magkaliwat ng dato kasi nga napare na siya. Drowsy over the anxiety of daily life. Magdato na siya. Anxiety triggered by the materialistic passion. So, materialistic obsession. Nga. Ang pulong in town. Ang pulong. Ito lang atong sa Domingo karon kisa pa may nakainom sa pulong atong sa Domingo. Atong Nobyembre 4. So may pulong nito. Wala na nakainom daw. Sa pulong nito. Wala na nakainom daw mo na nga lanog. Kasi ito sa pulong. Aron sa na doon na tayo oras atong adlaw bang we'll forget about carousing. Sige mo lang tune in anang aminaw anang komedyang hinanggaw karo o katawa buhaka. That is carousing. Lanog sobrang seryoso. Angangan sara ka oras na atong kayo magseryoso ta. Dito si carousing. Aron dito malimot sa may pulong na itong Nobyembre 4 Domingo. Wala na nalimot. Hasta lanok, nalimot nga isa pungutan na nalimot. Tungod sa kadaghan na itong diversion. Our attention diverted to what is called carousing. Carousing. Drunkenness and anxieties of daily life. So may pulong itong Domingo. Ang pare na ito. Sa mga pare nga kung paminaw, yung mga pare nga ilang hindi upload sa YouTube ang ilang misa. So, magic ka, kuha kung sa'y mensahis pulong. Unsay mensahis mong ebanghelyo. Unsay pulong sa mong ebanghelyo. Wagit ka kuha. Kung unsay pulong ni atong ebanghelyohan na amay ng what is the word that Jesus Christ wants mankind to receive. Nga gusto nga ni Kristo nga dawaton sa tao aron mahimong gabayan sa iyang pagbuktaw sa pagpaningkamot nga maangkon ang gingarian sa langit hindi sa yuta. Kung sa may pulong niya ito. Kung sa may pulong. Kung sa mensahe. Nawa. Sige lang carousing. Kutya ka. Inom. Nagkunahuna sa ilang mga tinguha. Sa pag-angkon sa ilang kadaugan ng eleksyon. Ano sa may pulong na ito? Ngayon tangan, ang pulong mo yung magdala nito kagawasan. Sa pulong atong Domingo. Wala kayo na kinunong sa ito ebanghelyo. Ang ebanghelyo lang sa pulong. Kaya ang pulong na mauman ang sundon sa tao. Ang ebanghelyo, istorya ng ebanghelyo. Sa istorya ito. Kasi nakinom ko sa istorya ito. Sa may istorya, Pizza 24. Ang istorya na ito sa eskribano, Inas Ginoo. The greatest, number one, the first of all the commandments is love thy neighbor. Love God with your whole heart, with all your heart, with all your soul.
Yan itubag ang eskribano tinuod na. Ang ingon sa tusog doon dahil ang Ginoo ningon love yun, love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Yan ingon siya. And the second is love thy neighbor as thyself. Ingon eskribano tinuod na. Tinuod na. Insakto na. Ingon sa Ginoo nga. Dili ka na layo. Di ka na layo sa kikarian sa langit at sipot-sabot. Mas may pulong ito. Love God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. And the second is love your neighbor as yourself. Tubag ang eskribano nga. Tinuod na, nining Ginoo nga. Di ka layo sa langit. Sa may pulong nga buot. Dawaton. Pare, sige lakhiskot nga love. Kaya pa sa kapare, tungos gugman yung language ito. Kaya sa katao nga, tungos yung gugman language kasi si Bawat Bukol, may kayong luwas Coast Guard. Puros love. You must interpret the whole story in relation to all the statements, all the stories, all the lines. Ngayon siya, hindi ka na layo sa langit sa ato pa. Nakahibaw ka na nga, muna gugma. Pero nakapay buluhaton. Buhata. Sa may buhaton. Ang pagsunod sa mga specific nga precepts, mga pahimangno. Gisig ka love, jawas buhat. Yung siya na, nakaibaw naman ka, di ay. May ka nakaibaw na ka, di ay. Nakasabot ka sa kung ingon nga love God with all your heart and with all your mind. And kasabot ka nga, love thy neighbor as thyself. Pero dili ka na nagkulugan nga, naluwas ka na. You are not far, matupang. There is still a distance. Mo na pulong, there is still a distance. Imo pa ng buhaton. Atong ihimlo ka itong bana nga. I love you, sweetheart. Niya was buhat. Nakabuwang sila. Sige mo lang love niya was buhat. Ingon Kristo mo na yung mensahe diya. Bawa ka na, higugmaan Ginoo. Saan higugmas Ginoo? Mo sa putana kay doon naman ingon nga, I don't know how to love him. Ang angan kay wa man sa kibaw sa pulong sa may iyang buhaton. Kung nakibaw pala siya sa pulong din, she will know how to love Jesus Christ. But because Jesus Christ is the Word. So if she knows the Word, then she will do the Word. She will lead a life in accordance with the Word. And in that way, she will no longer say, I don't know how to love him. Because to love him is to love the Word. Because he is the Word that was made flesh. Can you follow my line of reasoning? May syllogism. So may syllogism that to love Jesus Christ is to love the Word. Because Jesus Christ is the Word. He is the Word that was made flesh. Syllogism na, mura lisod ng subayo na. Ang lisod mong subay na. Dito mong subay itong ilahan. Sige lang, love. Love gives life. Ang pagtuman sa pulong, sa may pulong. Kakuha sa pulong. Dili, nahibaw naman di ka, muna, gugma. Ang kulang nimo, ang pagbuhat mo, itong ina sa di kalayo sa langit. Di na kalayo sa mga kung mabuhat nimo, ikaw ba na, mabuhat nimo sa pagmahal sa mong asawa, you will live happily ever after. Pero pag sige lang kag-love niya, huwag magbuhat. Gupa mo. Mingon mo sa ng asawa. May sexy love. Niya, huwag ka magbuhat sa imong katungdanan. Ka magbuhat sa katungdanan. Sige lang kag madyo tingali.
Ato madakpan na lang ka sa legal gambling. Pag-abot mong bana dito, walinong out. Yasik kang lab. Banasan. Manik na sa amin. Lab. Mga na diya nga. Kung aris ka sa mga politiko, mag-usan ka, sige kag ingon, I love the Philippines. Pero ang Philippines, ipantos mo ngayon. I love the Philippines because it is the home of my people. Sa manan mo pag-love ni mo ron. Hasta ilang pagkaon, bukisan ni mo. I love the Philippines. Sama love ni mo lang. Atod pa itong reklamo na itong mga pukirito, itong mga driver nga. Grabe bunal ay. Ang yang po ipapugos ay pugson ganyan ang yang modernisasyon o niya. Pakwao si ang jeepney nga 2 million 6% interest. I love the Philippines. Kulata di Philippines, inana ay kulata di Philippines. Wala sa malab. Yeah. Atod pa itong reklamo itong taga-iiksi nga. Sa mga waray mo pa, manindog ang bilibo ng 2 million nga chipli nga. Dili ba branded? Huwag yun ilhig sa nga anang gabuhat anang sa kinana, tiyota ba, suso ba, bakit ilhig. Inyurang buhat din, simple niya. 2 million! 6% interest. Uy. I love the Philippines. I castigo the Philippines. Pero saan nang love, mas buhat. Ayun ito. Mga tao nag-antos man. Nag-antos man. Yung mga tao, I love the Philippines. I ilad the Philippines. Ilad mo kayo. Yung nga, 6 months na resign. Ako 6 months, tuwa na tuig, wag yung resign. Tinanghana siya, boss. 11 billion shipment sa magnetic lifters. Wag yung masumpo. Muna yung labo ko sa labo. Buhat. Tamis ay gugma. Tamisa. Pero mo siya magtamis mas gugma. Awas buhat. Muna mensahe dito atong Domingo. Ato balik tas mensahe dito si pangatakin. Hisigot lang gutang sa paglabo. Pero nga ito ang pulong man. Muna pulong na itong Domingo atong pizza 12 nga. Ina siya nga. You are not far from the kingdom of God. Hibaw na ka nga love. Kaibaw naman ka nga love. Love na nipor. Kaibaw sa kakit sa imong nipor. Sa kaibaw ka. Yung ginasa, you are not far. You are not far. Dili ka layo. Kinhangan pang imong buhaton. Kung saan mo pagbuhat, kinhangan masayop ka sa pulong. Imong sundo ng pulong. Pulong was. Ito lang masabting pulong sa uman. Ang sabting pulong. Karon, Domingo sa lain sa pulong hawa masabti. Nga mayroon sa ang pulong, na nasa pulong niya, wag sa gapon sakti. Wag yapon isod. Di yapon matuman, kayo ang masakti, di matuman. Kinhangan nga, sabton ang pulong. Sabton ang pulong, aron matuman. Masunod na, diya. Ingon. Dili kini. Kami niya mo ako rin ingon nga pulong mo atong tumano ningon siya. Ang mensahe sa ebanghelyo karon nga atong mapupo. Kato pa atong pupo yun. Ang mensahe sa ebanghelyo. Di man ako sulti kag patisilpam ni. Ang mensahe sa ebanghelyo karon nga atong mapupo. Mao ang paghatag. So sa ato pa kinahanglan nga pag kumasa ebanghelyo atong sabton ang mensahe, atong pupuon. Sa may napupo itong mensahe, itong sige malaglab-lab-lab. Ito nga lanog, ingon.
Ang mensahe diya nga pagkaibaw nimo sa love. Kinahanglan nga dili ka na nagkulugan nga sa kaluwasan na kinahanglan pa nga maningkamot ka sa pagbuhat sa pulong, pagsunod sa pulong. Ang mensahe nga atong puon ni atong ibanghilyo ni atong pitsa 4 sa Nobyembre. Sige, love. Hibaw ka na nga love, imong buhaton mensahe. Kay wa pa layo, distansya ka pa, doon na pa'y gilayon, gikan kanimo, ngadto sa langit. Wa pa nakatagain, pagtagad sa pari na kami. Sige, malaglaw niyo. Wa pa man, ang imo kahibaw nga, pagigugma, dili pa man na mo. Ngayon nga, malangit ka na, mag-angkon ka na sa kaluwasa, imo kang buhaton. Ang mensahe ng atong mabuko, atong pagkinangin atong mabuko, kita sa mga mensahe sa Ebanghelyo. Po kita. Wa man kita ka po. Karon unsa may na po nato atong Domingo sa Ebanghelyo atong Domingo. Unsa na po sa Ebanghelyo atong Domingo katahapon. Sa di pata na mangutana kung sa na po. Unsa may sugilanon, unsa may Ebanghelyo. Sa gara ng katuloy minister, itong puta na lunes na kung santo, limot mo po. Unsa man ang Ebanghelyo. Unsa may sugilanon sa Ebanghelyo na ito. Naging pa dito. Karawsin. Gusto mo na kutsaka. Seryoso ako kailangan. Takailan ninyo, kigayo lang seryoso na itong panahon. Hindi na itong sige, carousing. It will become drowsy of carousing. Yung drunkenness. Sige. Hubog-hubog. Yung huwag tanga na sa manimuot alang sa katarong. Pusa lang kinanggaw. Hubog-hubog. Yung anxieties of daily life na ginauna sa ating daot sa pag-angkon kalampusan. Anxiety of daily life. Muna nga, ang pulong wa na lang katagaig bili ang pulong. Ngayon sa may pulong atong Domingo, sa dili patakay. Sa may pulong ato. Sa dili patamig unsay pulong, unsay mapupo kanang pulong, unsay mapupo kami sa ay matud pa ni Father Silva din. Unsay mapupo nga mensahe sa mga Ebanghelyo. Yan sa ito na pagsukin. Unsay mapupo. Ang mensahe sa Ebanghelyo nga atong mapupo. Unsay may mensahe nga atong mapupo, nga atong Ebanghelyo, nga atong gisimba kagahapon. Wala na kayo naman kinundong o kaya tingali kung usa sa kagatos may lagnay usa. Di pas usa ka libo may lagnay usa. Sa may mensahe atong mapupo na maghingan mo ka maghahatag og katakos kaliwat sa tao sa pag-angkon sa kingharian sa langit dinhi sa yuta. Sa may mensahe nga mapupo ni atong Ebanghelyo nga atong gisimba kagahapon. Ay naglibuga ninyo ito. Ato na sa basahon sa to. Wa makita kinumdum sa sugilanon o niya sa may ang mensahe na pa nga mapupo. Sa may sugilanon at first reading atong basahon ng first reading. In those days, Elijah the prophet went to Sarepta. As he arrived at the entrance of the city, a widow was gathering stick there.
He called out to her, "Please bring me a small cup full of water to drink." She left to get it, and he called out after her, "Please bring along a bit of bread." She answered, "As the Lord your God lives, I have nothing baked. There is only a handful of flour in my jar and a little oil in my jug. Just now, I was collecting a couple of sticks to go in and prepare something for myself and my son. When we have eaten it, we shall die." Elijah said to her, "Do not be afraid. Do not be afraid. Go and do as I propose. But first make me a little cake and bring it to me. Then you can prepare something for yourselves and your son. For the Lord God of Israel says, the jar of flour shall not go empty, nor the jug of oil run dry, until the day when the Lord sends rain upon the earth." She left and did as Elijah had said. She was able to eat for a year, and he and her son as well. He means Elijah, apis account for a year. The jar of flour did not go empty, nor the jug of oil run dry, as the Lord had foretold through Elijah. The word of the Lord. The word of the Lord. Makunipun. Yung sa may mensahe. Ito patagli. Let us reflect on how the poor are significant to God. The poor are significant to God. Pobre ko no, sama significant. Importante alang sa Ginoo. Let us reflect on how the poor are significant to God. Pobre nito. May din yan. Mapapobre. Tuwir bads of poverty kay tips. Maybe the world does not give importance to the poor. The poor are even considered a problem. The poor are even considered a problem. Abi man kay panakop ni hirap dito mga pobre. So they are considered a problem. The poor are even considered a problem. But for God, they are the most significant of persons. Asam kuha ito mensahe niya. In the first reading, Elijah the prophet encountered a widow at Sirapah. And it was a time of famine. Everyone was suffering, but more so this widow, just like all other widows in the land. A widow is not just a person who has lost a husband. In the tradition of the time, a widow is one of the most vulnerable and even the most insignificant person. And this widow encountering Elijah said the truth. And in this way, and this widow encountering Elijah said the truth. Elijah asked for food, and she said, "Well, we have barely enough for my son and myself. We will prepare a meal, and after eating it, we'll just prepare to die." But Elijah persisted, and Elijah invoked the name of God. God promised that the jar of flour shall not go empty.
and the jug of oil will never run dry. And look at how this poor widow did something which the world will consider foolish. Let's go. What's a widow? Foolish. He trusted the word of God coming from Elijah. And through here, God, and through here, and through here, God produced a miracle. The prophet was able to eat. She and her son eat for a whole year. And the story ended without any mention of death. This is the poverty of the widow. Not only not having anything, but the poverty of someone who believes in providence. The poverty of someone who say, I do not rely on what I have, but I rely on one who cares for all, and that is God. For the world, this is foolishness. For the world, this is foolishness. But for God, this is a moment of miracle. This is the significance of the poor in God's design. Ang significance ng poor na kata milyon sa pobreza, disenyos Ginoo. It is through the poor, in their faith, the faith of those who have nothing. It is in them that God's mighty works are accomplished. Look at how she, as a poor person, believed. She gave what she could not afford to give. She gave what would cause her death. But in the hands of God, she lived and she was able to give life to her son and to Elijah. The word of the Lord, the word exposed. The word exposed. Unsa may na-expose ato? Unsa may po ato? Unsa may mensahe nga mamapok po matod pa sila. Yato iyang istorya. Isura. Nakato sa Pizza 24, sa may papupo na to. Napulong. Nakaibaw na kag-unsay ugma, ugma ng tao, ay ugma ng Ginoo. With all your heart. Ito po kung kasing-kasing sa po. With all your mind. Everything, every day, every moment. Sabot na every day, every moment. Same kasing-kasing. Pero dili pa naigo, manisik ka ugma. Ugma ang imong isikataw, imong kasawa. So, ugmas mo galing. Dili pa naigo, kasi ibaw ka niya na kinang buhaton. Mo na misahe na ito. Karon, kung sa may misahe hani. Katong misahe, malinaw, ta. Tumingon nga, ugmaon man nato, tibok tibok na ito, kalag, tibok na ito, una-una, kasing-kasing. Kanyang saan ito pagbuhat. Ta. Ang problema sa tao mo na lang pagbuhat. Mo na misahe ito. Karon na sa may misahe ani. Sa misahe ito na po itong sulti, itong ibasa na ko. Ang exposition ni Tagle. Naman yung basa niya ito nga, si Elijah, na kita o biyuda, niya, yung pangayoag pan, balibad kay ikamatay nga namo in town. Kung makuhaan pa na mo, katapusan lang gini, kumana mo, magpakamatay na lang, iwan na may makao. Muna sa gilanon. Saan mo kayo? Sabi si Elijah the prophet. Sa may mensahe ito, sa may nga, niingon mo siya na the significance of the poor in God's design. Ano yung mensahe ito? Sabi itong buhato na ron. Maagko na ito ang kaluwasan ni sa iyo taming langit. Mensahe ito ang ito kaluwasan ni sa iyo taming langit. O yun, nimbahay. Sa may mensahe ito nga, matod pa ni Padre Silva, mapupo na ito. Sa mapupo na ito itong mensahe.
kanya sultin tagli. Unsay mensahe sa ilano na to, ana man nga pamin mo to kanang tihuwaw nya wa nga isod kay pagkaon ug di pagka tungod ba sa excise tax nga lisod kay pagkaon. Basta kay lisod ang pagkaon adto di pa katungod sa excise tax tungod ba sa tungod mo kuno sa pamin o may excise tax na ito siguro. Kating lisura ni inani Elijah nga sige lang gud sunod lang sa akong pulong kay kining akong pulong ay pulong sa Ginoo. Tumana lang. Lutoa lang ng imong gamay na pilindiyang itabang nga kaon. Siningon pa ka sa imong pagtuo nga ikamatay na nimo kay mahurot na. Tumana lang. Sa may pulong at ito ang sudan ang biyuda, iutok sa halal lagi kamatay na mahurot na kita pangap si kaong Elijah. Di ka halos gini igo nilang anak karon na si Elijah ngayo sa noon. Pero nituman lagi siya sa may pulong na ito. Signifikan sa lipong. O itagli o yun isang taas ng istorya daking istorya daking sayo. Let us reflect on how the poor are significant to God. Sa may mahimo na ito, anak. Sa may masayod ang tao, ang mga pobre. Mga pobre, di ay kuno. Masayod mga pobre nga significant nga mahinungdanos las Ginoo. Sa may mga po na ito. Sa mga po na ito, anak. Kung sa mga po na ito, ang istorya. Resura. Pamte pa po na. Wali ang amot o doon na baka may mapupuan ng ingon. Let us reflect on how, doon na may mapupuan on how the poor are significant to God. Oo. Nakapobre dito. Katarong ibanghilis ka na tuman. Hindi naman, di mo ang yung tagagpagkahon sa anak sa Diyos. Kaya makaliwat sa iro. Napobre to. Hinam lagi mga kaliwat mo sa iro. Kasi pumatay tao. Kaya mo na mga jinta rulers, mamatay mga tao. Lalit yung mga bata dito. Gihiwa ni Herod. Kaya nangita ni Kristo. Si pamatay tao. Kaliwat iro. Yung ka nga, let us reflect on how the poor are significant to God. Nag-iinam ito ka nga tuman, mga kaliwat mo gira. Yung mga anak sa Diyos. Kaya ang kanaan ito man, nagpakita mo siya taas nga pagtuon ni Kristo. Ito yung tagaan na sa hindi pangayo kay dili din ang iyang makaliwatan, kaliwat sa iro, pero kinilain ni Bayana. Sige, lakaw na pauli na kay dayo na ito yung mga anak ni Kristo. Pero ang mga kaliwat sa iro, giisip yung mga kaliwat sa iro. Ang mga kanaan na ito man. Kaliwat mo iro, yung mga Pilipino, di ka kaliwat mo iro. Sige, pumatay tao, tugaan mong tago. Ang tago mo kasakto yung buhat. Ang akanday ko, taga-agwidalya, kay tarong yung buhat niya, tago maka. Pag-ibaw kang sayo, sa tago ka, yung ginawa kita man. Sino pinatay mo, hindi mo alam. Alam sa Diyos. Alam sa Diyos. Alam sa Ginoo. Muna nga, those who support the deceiving power will be condemned. The Filipinos are not condemned. Naman dito sa Biblia, di masutis lalo. Those who support wrongdoing will be condemned. We are already condemned. And we are not worthy of the food of the children of God. Itaangay sa pagkaon sa anak sa Diyos.
Ipaliktan ka rin Ebanghelyo. Baliktan ng Ebanghelyo. Unsa may pulong. Limot as po. Wag ito katwas pulong. Kaya nga no, ang mga tao sa nanimba, the people are drowsy of carousing. Baskon siya. Tsaka. Drowsy, drunkenness, nangalikis kang drowsy of the anxieties of daily life. Paninguha mo na si magkadaog. Mahalag mo sulag narco-politics. Mahalag madrag lord, mahalag madrag protector. Basta makadaog lang. Kaya di mamuhi. Kaya pulong wala matuman. Wala lagi silang moto kung saan pagtuman sa pulong. Wala kayo magtuki. O sa may pulong. O sa may pulong. Nimpa sa may pulong. They become, mankind has become drowsy of carousing, of drunkenness, of anxieties of daily life. Tinguhas pag angkon sa ilang paninguha. Luwa na ka. At ba sa may pulong? Nanimbayo sa may pulong. Hasta ang pare, waka kuhas pulong. Eh nga no, sige lang sa become drowsy of carousing, lingaw-lingaw na sa pare niya. Dahil matubas, misa, wag preparar, wag ka handong, wag ka pamalandong kung sa may pulong. Ditso lang di ka tubang, misa niya, sus, sinultihan, hinanggaw. Ay, kasi hinanggaw ako tumbasahan niya ka hinanggaw. Ditso lang tubang sa, ditso lagi ako baruto sa pulpit niya. Wag ka, wag pamalandong kung sa pulong. Nasuti, hinanggaw. Sahod ko rin. Walid, pati ang silbang, tribais pa. Mangpuli sa, pero sa kumanit pa sa mga ekso, pagbantay mo. Pagbantay mo kay ang Ginoo di ay no, himantayon. Nadiigod siya, naniigod di ahis. Na siya no, naniigod di na siya no. Siguro naniit siya sa atong hinilinihukan. Naniit sa siya sa kung siya naa sa atong kasing-kasing. Siya gid na kayo. Kini Ebanghelyo ha. Hinungdong ko. Pila ka tuig na to. Nga sa misa, mauning Ebanghelyo nga akong gipamalandungan ba? Mauning Ebanghelyo, panunduman ba? Papang gipamalandungan ba? Pag human sa misa, diyan na ko sa sakristiya, may babae, midoon ka na ako, mingon, Nyor, kanang mahimo ba ka nang nangayo ko nimo og kwarta? Akong iplitit. Tanaw na ako iyang itsura murag arang-arangon ba? Ingon ako, nga naman day-day, nawad ang kwarta. Ingon siya, wak Nyor, oy, ang kwarta nako ba nahurot? Oh, ay nga naman. Nisimba man gud ko ganina gud. Nisimba man nagsimba ko, naghisgot man gud ang Ebanghelyo nga kanang na ay biyuda nga gihatag ang tanan unya gikahimutan sa Dios gipangaliyahan sa Ginoo kay gihatag ang tanan unya akong gihatag ang tanan muna nga wa na ko ipliti ko mauna ron ha hatag bawi ingon ko ay kung nisunod gyud ka tinuod ining biyuda nisunod gyud ka sa iya ba di lang ego nga nihatag ka imo sa gisunod ang iyang sakripisyo kay sa paghatag niya niini wa na siya pod pagkaon. So, gipanggutom na to sila. Gihatag ni labaw ni adto ang ilang kaugalingon. Giantos tungod sa ilang paghatag.
Muna, kung musunod yun ta, kanila ba, ihatag man to na, ihatag man to tanan nimo, kaya misunod ka, kaya misunod ka, di ka angay manghatag ngayon plite. Magbaklay ka pa sa inyo. Ano na kayo tinuod ng halat? Basta kung daw. Ito pang ito hanggaw. Hanggaw. Hanggaw man. Tubang na rin dito. May klaro. May klaro kung sa'yo pulo kung saan mo to. Kamo na rin kung ito kung saan pulo nga. Muna kaya tao. Tubang dito. Ikan sa carousing. Ikan sa drunkiness. Nakarang mga tao. Atong tanaw mga tao. Si pangito. Jaka. Mga TV. Ito mga Jaka gyapon. Istorya. Talihimos pulong. Talihimos pulong. Sa may pulong ito. Ang ato na itong timan-anay. Ang doon na tayo kamay ng IKEA. Pagkakaroon sa pulong. Ang first reading, atong sisawa ng first reading. First reading. Ang first reading, ang biyuda nituo sa pulong ni Elijah. Kaya katuo siyang ang maong pulong sa Diyos. Ihatag niyang tanan, alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Katuo mo siya nga pulong sa Diyos. Ang gilitok ni Elijah. So, wala na ibali niya nga halag mamatay, wala na siya pagkaon, mamatay las kutom. Halag mamatay sa kutom. Kaya pulong ba sa Diyos matupad sa iyong pagsabot? Sa iyong pagsabot. Pulong sa Diyos. Maman ang pulong sa Diyos. Balag ikamatay niya, basta matuma lang ang pulong sa Diyos. Ipaw siya nga, naingon siya, nabalaka siya nga, sus, kung mahurot na niya akong harina. Kung mahurot na niya akong harina. Ikamatay, kinabuwa na kinakaon, mamatay ng iskuto. Pero alang-alang sa pagtuo, alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos, katuo mo sa pulong sa Diyos. Ang isulti ni Elijah. Magpakamatay ka tao alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Muna mensahe diha. Ikaw tao magpakamatay ka aron pagtuman sa pulong sa Diyos. Muna mensahe. First reading lang sa take. Taas na mga itong oras. Nagtuo magyud siya ng pulong sa Diyos. Ikaw tao ang mensahe diha. Ikaw tao magpakamatay ka sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Bahala ikamatay ni mo balag, isurrender ni mo balag, mawagtangan ka sa imong kaptangan, mawagtangan ka sa tanan. Balag dili ka kadaog sa eleksyon. Gloria ayaw pamatay tao. Kadili na mo pulong sa Diyos. Bahala lang mo. Unsa? Ang pulong sa Diyos magigikutan diha. Nga tuo nga siya nga pulong sa Diyos. Tingin tuo siya, balag ikamatay niya. Muna mensahe. Sa ko na sige. Si Elijah, ningon, sige lang tumana kay mo nagpulong. Kaya niya, ask the Lord, your God, I have nothing. There is only a handful of flour in my jar and a little oil in my jar. Just now, I was collecting a couple of sticks. Maga lang akong kuha para maluto kining gamay na lang kayo nga. Gamay na lang kayo nga rin. Just now, I was collecting a couple of sticks gamay rin. Ganin yung mga ga nga akong iluto. Yan ingon si Kos. Collecting a stick to go and prepare something for myself.
and we have eaten it. Ini kumakaon ng namatan. Ito ninyo sige. Do not be afraid. Go and do as I propose. Ayaw kahadlo. Buhatan lang akong gisulti i-propose. Isuko kanin. But first, make me a little cake and bring it to me. Then you can prepare something for yourself and your son. For the Lord, the God of Israel says, the jar of flour shall not go into, nor the jug of oil run dry. Ang sabi niya, dito o siya sa pulong sa Diyos niya, nibuhat siya, pinasikat sa pulong. Ngayon ituan. Ano na mensahe niya? The first reading. Dito o siya, kibawasig ikamatay. Ikamatay na niya siyang anak. Kaya mawa na pagkaon, mamatay na sa kuto. Paniyan lang yung gituman. So, ang mensahe, ikaw tao magpakamatay ka alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Magpakamatay ka, andam kang magpakamatay sa imong sa kamot sa imong silingan nga drug addict, alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Di ba kapatid ba? Yuda. Ayaw paghukom nga pamatyon, natanawa. Ako nuksa. Ikaw tao. Balang lagpat yung drug addict. Pero hindi ko kapat yung kinakasilingan ko na mutan. Kaunpat ya sa mga drug addict. Kaunpat na silang anak na addict. Yan hukom ka ng matay tao, di. Siya santa lang. Magpakamatay ka alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos. First reading. Magpakamatay ka alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Pahalagpat yung drug addict. Hindi lang kumukum na mamatay tao kay supak na sa pulong. Supak na sa pulong niya karon napulotas mga pagkakot si pamatay tao niya tago. May kuno drug addict. May kuno drug addict. Magpakamatay ka tao. Itong biyuda, magpakamatay ka biyuda. Matay na kagwada ka. Ay, sige, buhata lang, halag mamatay ka. Buhata lang, lutuan lang yun na ato ng tabangag kaon. Halag magkamatay, tatanan, buhata lang kay mo na po sa Diyos. Ito pang Elijah. Ito o siya. For the Lord, the God of Israel says, the jar of flour. Ito o siya, ipagpulong sa Diyos. Yan yung it's foolishness. Matod pa ni Kwan. Hatag kasi pagka sa flour nga ikamatay wa na kay mo. It's foolishness. It's foolishness. Mga isora sa kanan magpakamatay ikaw basta kay mo kanay pulong. Mo kanay inside daw ito mo da. Sige mo palay pamatay tao so sige supak sa pulong aron maangkon yung seguridad. Sige pagkato. Sige pamatay pa to padayon mo so ang landok sa kamingawan. Ang landok sa kamingawan nagtuki sa pulong. Ug way problema og di maminaw. Og di mo to. Ang kalipay lang sa landok na ang pulong nagtuki o kinsa gusto. Who is sensible. Kinsa may nagsulting nonsense. Who is telling people nonsense, nonsense thing. Katumingon nga, the poor are significant to God. O karing tagala ang alagad sa landok nga nagingon nga. Ikaw tao pagkamatay, andam kang magpakamatay. Alang-alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos, pagsunod sa pulong sa Diyos. Pili mo na, kapag pili niya sa inyong pili. Ikaw ramatan ni sulti diri, ikaw ramatan nagpalano diri sa ikan pagitas ka sa kamingawan, ikan pagitas kamingawan.
Ikaw rin matang nagpalanog. Hindi ka pagitas kamingawan. Pagitas ka parian. Pero niingon dire sa second reading ni atong Oktubre 28 ha. Inumdumatan niya. Second reading. Pinuto sa Hebrews. Brothers and sisters, every high priest is taken from among men. Ang high priest ko di makinhangan nga gikan gid sa mga gikan gid sa simbahan from among men. Kami magkukup sa inyong tuwan. Magkukup mo. Kung hain ang matarunganon, mapuslanon nga pagsabot sa tao ni atong ebanghelyo to Domingo. Ughay sayon nga sabton. Ughay sayon nga hinumduman. Jesus dali ra kita makalimot sa pulong. Makahinumdum matag ni atong pulong mensahe nga gipoko nila nga nagaingon nga the poor are significant to God. Dili na hinumduman o dali pa ninyo madawat o kana nga pulunga, kana nga ipoko nga pulong mo kuno na poko. O highlights ba yung kadto lang atong hinumduman katong ingon nga magpakamatay ka tao alang sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Kasi Kristo nagpakamatay na inon lang. Nagpakamatay aron bayad sa mga tao. Anong tao nga luwas nila tinuod. Nagpakamatay siya alang sa pulong. Mausan ni ron, andam kang magpakamatay alang sa pagtuman sa pulong. Mo na nakaspoil sa mga tao. Gibayra na kuno lang sa tinuod oy. Tingnan sila heretics mo ni ko kay sukuhay man nga atong sige patuos mga tao nga giluwa sila di bayran nagsalanan yung moingon sa singa di tinuod kay nagpakamatay ra mo kuno na sa pagtuman sa pulong. Sa iyang pulong. Pagtuman aron ang tao mainganyo sunod sa iyang will follow his way of life, willing to die for the world. I'm logical. Gibayran, sus, sabi sa akong kabatan, o di ko kasabot. Nga gibayran akong kasalanan kay pasasaan. Di ko kasabot nga gibayran akong kasalanan. Ito nga, wag ikong to, gibayran sa kasalanan, akong kasalanan. Nagkaroon ako yung tanong sa una-una. Si Kristo nagpakamatay. Aron sa pagmatuod siya pulong. Mo'y sundon sa katawhan ang iyong kinabuhi. Anda magpakamatay alang-alang sa pulong. Ihimplo niya sa katawhan. O diha, ang ihimplo niya sa katawhan, mo'y maghatag og kaluwasan sa tao. Di kayo nga ibayran niya sa akin. Kaya magkipaghimarao ito mga daotang tao. Oy, kamo, among kailan ako. Akong kailan ninyo, mga daotan mo. Pare, nagsulti na. Na ako ng mga tao. Isi-request gino-gino. Wakong kailan ninyo. Wakong kailan ninyo. Napabalik ta rin Ebanghelyo. First reading pamantaw. Pag kita sikan. Gatos ng sikat, taas naman. Ikaw tao, andam ka magpatamatay sa alang-alang sa pulo. Pero karon ang mga tao na simang 16 million ko ikuyog sa datong ikingon nga let us do killing in the meantime, waiting for the time when there will be no more drug addicts and there will be no more killing. Kuyog sila. Mamatay tao. Ano na kuyog sila tungkol sa misteryoso na sa lawlessness because of the mystery of lawlessness. Karon kuyog sila ito. Kaya man, maramag misteryoso na kayo ang mga salaot. Karon isamot ka misteryoso kay ang ato sa korte patay. Ang mugawa sa korte patay sad. Isamot ka misteryoso ang lawlessness. Isamot.
Kaya ko tarang-arang, kaya mo nagsabot. Tungkol sa misteryoso, na may hustisya, matod pa ni Dilimas o Trimaw. Di na kuno kaliyo kung hustisya na mga dagkong taong involved. May hustisya patay na. Kasi si Tisan ingon sa nga ina sa tagaw sa sila, the president Rico Duterte admits Philippine justice system is broken. Uy, kakuyaw. Mga tungkol sa mystery of lawlessness is at work. Yung mga 16 millions. Nisunod sa nagingon nga, let us give drug war a chance. Chance pa di ayo, kung din siguro niya, ang kamatayon mga dinotong balik, kakaking pamatay. Yung pa siguro din na. Tsura, ito senadora, misla nga, ilan itong gingon nga, Gary Boyes, a senator with a Boyes face. Hasta yung utok Boyes, may vote. May vote. Dasan, ingor ba diya nga, kadto kuno magtudlo kadto kuno nakaingon sa nga makasa ang kabataan sa Dios, mas maayo pay bato-batuan sa dagat. Iluoya ko ng Buyes sinito tutuan sa dagat, kaya mo nakaingon sa kasalanan sa mga anak sa Dios. Namnas Biblia, namnas atong sa mas pulong diya. It's better for one who has caused the children to sin. It's better that a millstone will be tied in his neck and be thrown into the sea. Hallelujah. Ang nakaingon tungod kay mystery of lawlessness is at work. Ano may namatan sa katawhan ang kamisteryoso sa mga salaon. Wa na justisya. O nga, aron makaangkon ang katawhan o kasing-kasing katakos aron pagtuman sa pulong kinahanglan nato sa atong katilingban ipatuman nato role of law. Dili ka ng role of tiron, role of the jungle, role of the jungle kung nagkikigayon ka ng itawag nato na sa lano ko check and kill, check and destroy, dili check and unbalance. So may balansihon ang weakness sa tao. Checkon aron ma-balance ang weakness sa tao with righteousness. Kaya ang righteousness ma-overwhelm sa the weakness of the flesh. Check and balance. Both. Saan mo ko ng check and balance? Ibalanse. Ang katarong ibalanse sa kahuyang sa unod sa tao. Unod sa tao. Muna check and balance. Ito. Si mangawa nga. Si whistleblower kuno siya. O masya ka-check. Pag dihang nilusot na, yung whistleblower siya. Siya, you're destroying the person. Check and destroy ng imuha. Di na pas kang Kristo nga check and balance. Wap aga, iyan nag-check daan dito. Sa may nag-ibuhat diya. Kaya he knows nga, a man succumbs to because man has the weakness of the flesh that will overwhelm the strength of his spirit. So, yan, whistleblower na siya. O, ako kagsa, ay hudas ka, mga mo. Anong nga mo tawag sa 888? Para ma-check ang itong tao nga in order to check the man who succumbed to who yielded to the weakness of his flesh. Ang tawag sa 8888. Karon nga, nalusot na itong 11 billion, pila ka ito katuig o sa ito ma-impas ito. Hurot o pag-repack o 300, 600. Itong hurot o repack, hurot o termino. 70. Itong hurot o 11 billion ko. Yan, nag-whistleblower ka, kada ko sa ito sa mapakalusot, nakibawang deka niya. Imo yung ipalusot o sa mo whistleblower. Hudas ka.
sakto itong giingon nila. Pinyas na hudas ka. Nga naman, matupan mo, dawat sa pair. Di mo ka mag... Yan ko ka, di mo ko hypocrite. Dawat mo sa pair. Mo na nakaingon. Dawat mo sa pair. Kasi dagog imo kamot. So, dagog imo kamot, you became ineffective. You lost the sabor. You lost the taste. You lost the effect. Wala kay epekto sa imong trabaho. Sige pong, sige no, sige pong, sige no. Ang pong may mo ito sundon. Sige pong, sige no. Ang pong may atong sundon aron maangko na itong kaluwasan. Sige pong, sige no. If salt loses its saltiness, how can we make it salty again? It's better to be thrown into the ground and be trodden underfoot by me. So, mo na naroon. Kanugos mo kagwapa, angay mo na kang ilapay sa utag, tunupas mga tao. Angay na kang itipon ni Dilima. Angay na itipon ni Dilima. Tungod kay ang pulong wa nimo matuman. Ang pulong wa na nimo masud sa imong utok sa kasing-kasing sa imong kalag. Because you had been drowsy of the anxieties of daily life, pagdawat og mga pair. You have been drowsy. Ang pulong wa na nimo mahimo kay nakaduka ka, natulog ka. You have been drowsy of nagka-rousing sa tingali ka kasi igib ka kirto. Ang nakaroon kay nakitabo naman na niya. Mission first, ikaangay taga-ako na privilege nga mas witness ka kay ako kagsa, hudas ka nako. Labing 11 million, tugot lang ka nga mulusot diya. Europe, kustos niya. Huwag kang katawag sa 88. Nato pa presidente, my God, I hate drugs. Katawag sa tao, my God, I hate drugs. Tawag kita ka dito. Eh nga no, dawat mo kag-perk god. Dagog yung kamot. Yung pahiro-hiro. So sa ako, di ko tinood yun nga, dawat sa kag-perks. May dagog yung kamot niya. You're like salt that become that lose its saltiness. You're like a salt that loses its saltiness. Kaya, na diya nga, atong ibalik sa pulong. Ang pulong, alang-alang sa pagtuman sa pulong, alang-alang sa pagtuman sa pulong, ikaw babae, ikaw biyuda, andam kang mamatay, alang-alang lamang sa pagtuman sa pulong. Nga ang mga tao karon mamatay sa kamot sa drug addicts o misupak sa pulong, pamatay na nihukom nga magpatayan sa pamapir ng mga silingan. Kana nangitabo tungod sa because of the mystery of lawlessness na kailangan lagi kita ipigayo na ito pagpalit, tumad ito pagpalit na the rule of laws atong katilingban. The rule of laws atong katilingban. Pag ang atong gituan, ikasugyot sa lanong, mga katong kanhit Chief Justice sila Richard Nabidi nga mga magulo sa atong nasod. Sana kitang tanan mahimong kahimanan instrumento aron ang pulong matuman din sa ita mayingon sila. Ining puntuha kining alagad sa lanong panamilit sa pag-ingon. Ang katilingban nga nasayot sa kamaturan o magpahigayon o kukum o buhat pinasikar sa mga kasayuran makaangkon sa kagawasan o kalwasan. Apan ang katilingban na magtangod sa malimbuon nga kagamanan. Mahikawan sa kalinaw o kaagayan. Goodbye for now. Thank you for watching and God bless.